Yun, so ayun mga ka-Savier, panibagong araw, panibagong video na naman na ating gagawin ngayon. So bali dito sa amin, hindi ko alam kung makakalusong tong motor ko. So try natin, baka makalusong. Ayun na. Makalusong sana. Masyado kasing ano eh. Holy shit. Medyo malalim. So kaya naman mga ka-Savier. So doon lang yung part na malalim. Kaya naman pala eh. Baha. So ayun, success mga ka-Savier. So dito banda, medyo mababaw na dito eh. Mababaw na dito dito sa may tindahan na tayo. Oh, dito. Mababaw lang pala eh. Kaya pala. Bagong car wash na naman yung motor natin mga ka-Savier. Bagong car wash na naman oh. So ayun mga ka-Savier, dito na part medyo malalim, pero kaya naman. So ito yung ilog. Yan, malalim na talaga, kaya yan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe na kayo. Moto Savier. Yun. At shoutout din sa mga manonood natin dyan. Shoutout sa inyo. Sa mga tropa ko dyan na solid, shoutout sa inyo. Yun, let's go mga ka-Savier. So ngayong araw mga ka-Savier, bali pipili lang tayo ng gamit natin. Hindi tayo magra-rides. Pasukan na natin. So chill lang muna tayo. Ngayon lang ulit tayo makakalabas after 2 weeks. Ay, baha pa rin. Ay, baha pala dito. So yun, dito na tayo. Intersection. Mga nakamotor din. Tabi-tabi po. Sana walang LTO. Tabi-tabi. Ayun mga ka-Savier, malapit na tayo. So 2 kilometers. Siguro 2 kilometers or 1 kilometers. Ewan ko, basta malapit na tayo. Huwag lang tayo
naghahanap ng buhaya. Marami kasing buhaya dito sa Dagupan eh. Wow. Especially so may mga private hospital din pala dito sa bandang Taktok sa Dagupan. Yun. So mainit nga mga ka-Savier. Yung legs ko maitim na, puki, na. Yun, sa mga hindi pa nakakakain dito sa Magbol, dito banda Magbol, masarap kumain dyan mga ka-Savier. Tubig, saan ba yung pandayan dito? Pandayan. Hindi tayo ng mga gamit para sa drawing. Pandayan, dito. Ito ka na ba? Pandayan store. Bukas. Putang ina oh, lumusot. Yan, so dito tayo sa Pandayan store.